pwede ron? Hindi pwede rito? Sa kanan na tayo eh. Walang butas? Ay, meron. Di ba? Baka try mo pa na to. Oo. Hindi pwede rin to diretso, pero ito pwedeng tumawid. Alam ko yung pwedeng tumawid. Kaya nung gano'n, dadalawang isip ako eh. Go na. Na? Ito, pwede ba pumasok? Pwede siguro. Hindi, basta walang nakalagay na bawal eh. Pwede siguro. Sana walang barrier. Oo. Meron pala dito. Meron? Kaya na, sarap mong batukan eh. Siyaw-si talaga. No, wala. Meron. Wala. Ano, pwede lang i-accept eh. Pwede lang i-accept eh. Kaya mo na. Uy, Oh, matay. kaya na niya. Oo. Wag lang sa umaga hindi kaya talaga. Bad trip talaga. Kako. Ang ganda-ganda dito pa dito. Oo, log eh. Puta ka. Hindi mo kaya mag-revolusyon, no? Ano? Kaya mo mag-stand. Hindi. Tanga, lumubog yung cover ko rito. Napindot ko ng malakas. Saan mo nalagay yung fog lamp dyan? Dito. Bilog. Hindi, balo mo pag nag-fog lamp ako, tatanggalin ko na to. Nakaganon na mismo. Dito. Okay ba nang di alisin yung rack? Okay lang may rack? Mukhang luma naman eh, no? Langanin ah, bilis ah. Bilis no? Ang bilis eh. Ang bilis ng ano? Bilis mo. Stop agad. Ay, preno rin ako. Preno? Oo, preno. Ano ito preno? Preno, clutch. Brake. Preno rin yan. Oo, preno rin. Preno rin ito eh. Ah, hindi, clutch yan. Cambio siya eh. Ayan o. 1, 2, 3, 4. Automatic na ito. Manual. Oo. Walang daanan. May harang eh. Saan ba? Hindi ko rin alam eh. Doon tayo sa harap.
Wala nang guhit dito. Wala nang guhit dito. Baka bawal. Ha? Wala nang guhit. Wala ano? Pwede ba kayo? Ha? Pwede po doon. Saan ang daan, sir? Ah, doon. Saan yung MotoMarket ba? Ito lang. Ayun yung MotoMarket? Ayan. Ah, o doon tayo sa ano. Ano ba tao? Tingnan natin. Salamat, sir, ha. Ganda oh. Oh, tara, doon. Ang daming daan. Paano yan? Counterflow tayo konti. Ha? Baka manakaw yung speedometer ko, ah. Ay, sana init natin eh. Di one helmet ba? 62. Wala eh. Ah, kanya-kanyang ano ba? Hindi kasi ganun. 65 ba? Bigat niya. Ago. Okay dito, no? Dilim lang. Okay dito, madilim lang. Ano, no? Libre parking, no? Nasa loob pa. Oo. Sir. Thank you. Oh, tara, susundan kita. Hindi na ako aabot kanina, biglang nag-red. Ikaw nga, nag-yellow ka na eh. Kaya lang, nandun na kasi. Yellow ka na, alanganin ka na nga din eh. Ako sure na abutin ako ng red sa gitna eh, kung may enforcer sa kabila. Sabi ko, si Bak. ako, hindi tayo naawain ko. Karaya mo na lang.
hinto ko sa EDSA. Paano ka magano nito? Ito? Yung dalawa dyan, papasok. Ito? Yung dalawa sa side, papasok. Pag ganon. Yan. Tapos, Yun, tinatakin mo. Ayos na eh. Takin mo dito sa gilid. Yan. ganun lang? Oo. Tapos ito, adjust mo. Ah, ganun ka lang magano? Oo. Dali lang. Pangbading kasi yung ganun. Tamo mo kung bading ng bungo. Eh, ikaw na yun. Ganun ka talaga eh. Saan? Ha? Hindi. Oh, dyan din, oh.